nature trip tayo. Ka maliit. Ka maliit. Tamang nature lang tayo mga pawe. Diba? Yun o. Literal na nature trip. Yun o, tamang nature trip na tayo mga bawi o. May padamdam pa doon o. Ito na yung pamuntang tangadan. Yan. Pero dito, the best. The best. Linaw, unig din tubig. Diba? Explore muna natin to. Ito papuntang tangadan na yan eh. Pag dinediretso mo yan sa pole station, dito na tayo sa baba. Diba? Ano? Dahan-dahan lang, madulas mga pawe. Your trip. Yun o, may dito maliit par. Ay! Sarap!
oh. Tamang nature trip mga bawi. Pagod ng view. Punit talaga. Punit. Shoutout sa mga nagpapa-shoutout.